Ngayon po kasi, ang sinasabi sa akin ng mga tao is masama daw po ako maging kaibigan kasi nilalabas ko yung mga naging baho ng mga naging kaibigan ko. Bakit nga? Kaya lagi ako, Ate Tony, galit. Lagi akong mukhang Miguel. Kasi gusto ko pong sabihin talaga yung totoo. Kahit po again, ikasira ko. Sige, balikan natin yung kay Forda. Ang tanong niya is, ano yung purpose nun? Bakit kailangan mong i-share? Yung sa mental health po ni Forda, bago ko po yun i-explain sa public, Nag-backlash yung kabet issue. ang hindi ko lang maintindihan, Ate Tony, bakit paulit-ulit yung ginagamit yan sa akin? Bakit hindi niyo ako mapakawalan dyan? Bakit nakakulong pa rin ako dun sa bagay na matagal ko nang hiningi ng tawad, matagal ko nang pinagdusahan. Ano naman yun dun sa isa? Up to this day, talagang pinanindigan ko na hindi po kami naging magkaibigan. Nag-iisip po ako before this interview, parang tutuloy ko pa ba to? May makikinig pa ba sa akin? May willing bang umintindi sa akin after this interview? I-cancel ko na kaya? Or umurong na kaya ako? Kasi alam ko naman na yan. Sasabihin nila. Magagamit na naman against me yung mga statement ko. Hi, Jen! Hello, Tony. Tony! Hello. Wow, Nice super meeting white you. ka naman. Siyempre, bago tayo mag-usap, kailangan ko nang sabihin sa'yo na nakausap ko si Forda. Yes po. Nagkausap na kami. Pero bago natin pag-usapan yung napag-usapan namin, Yes po. ang question ko at ng marami, pag may issue, bakit ang first resort or ang response is mag-live? Sa live kasi, Ate Tony, parang andun na yung buong emotions mo eh. Parang hindi mo na kailangan i-filter or mag-isip pa masyado. Kasi nga, yun na yung live na kung ano yung makikita ng tao. Yun na yung pinaka-genuine na ikaw. Kaya siguro din, may mga times na mas pinipili ng mga content creator na live na lang para kung meron ding mga questions, yung tao, direct mo nang masagot agad. Para isahang upo na lang. Pero kasi naman, ang challenge ng live for me is when you're at the height of emotion, di ba kasabihan yun? Kapag Yes. mataas ang emosyon mo, huwag kang gagawa ng desisyon. Yes, Pag emotional. Di ba may mga ganon yung, pag sobrang taas ng emotion mo, may mga masasabi ka na hindi naman yun talagang minimin mo. Yes, yes. Pero dahil galit na galit ka, kailangan mo lang ilabas. Di ba? Yes, Ate Tony. Nangyari And yun sa'yo. sobrang daming beses na. Kasi parang ang dami kong gustong sabihin talaga. Pero dahil nga, ang taas ng emosyon ko, parang hindi ko na na-filter or hindi ko na napipili yung mga words na dapat kong sabihin or hindi ko na masyadong na-explain. That's why yung mga tao talagang madalas ma-misinterpret ako. Sa likod ng isip ko, hindi naman yun talaga yung minimin ko, Ate Tony. Kaya sa mga live, napakadami kong sinabi. Even sa content, Ate Tony. Kasi kapag nagko-content ako, hindi talaga ako yung parang nag-filter ng mga words or yung mga sasabihin ko. Kaya most of the time, mali-mali talaga. Nagagamit yun against me. So dahil minsan, mali-mali yung nasasabi at the height of emotion, ang nagiging dating tuloy sa'yo, yung public perception. Ikaw yung villain. Kasi Yes. ikaw yung masasakit ang mga nasasabi. Yes. May mga nasasabing hindi dapat masabi. So paano mo ngayon yun hinahandle? Ako kasi, Ate Tony, ever since, parang na-build na ako na maging, dapat strong ako. Kasi eldest ako eh. So parang, hindi ko kayang maipakita yung emotions na parang medyo nagiging weak ako. So kada sumasagot ako ng mga issue or ng mga questions sa akin, parang lagi akong kailangan palaban ako. Kailangan maipakita ko sa tao na kaya ko yung sarili ko. Okay, so 2018 ka nag-start gumawa ng content. Ano yung mga ginagawa mo nun at saka ano talaga yung gusto mong i-share sa mga followers mo? Sa akin kasi mga more on beauty-related videos, like yung mga makeup, mag-swatch ako ng mga makeup, mga haul, ayan. Mahilig ako, Ate Tony, yung mga shopping ko. Sobrang tuwan-tuwa ako kapag meron ako na-discover na i-share ko talaga sa mga viewers. So, ganun nag-start yung 2018 content creation mo. Tapos, syempre pa nag-start ka na sa social media, magkakaroon ka na ng mga network of friends na nagsa-social media din. Yes. So, yan na yung nagkaroon ka ng mga friends na content creator.
Nung nasa YouTube pa ako, wala actually, Mm. Ate Tony. Kasi hindi naman din ako ma-socialize na before. Pero nung lipat TikTok. ako ng TikTok, doon na ako parang nakamit nga ng circle of friends, which is Sina? sila Forda, sila Daniel, Miko. Ayan, sila po yung mga na-meet ko last December 2024. Kamusta yung friendship na magkaroon ng a group of friends na lahat kayo content creator? Actually, sobrang saya, Ate Tony. Kasi finally, meron na akong na-meet na parang same ko, na mahilig mag-travel. Tapos, masaya lang, tawa ka lang ng tawa. Kaya that time, nung na-meet ko sila, talagang very grateful ako. Sabi ko pa nga nun, Lord, thank you. Kasi may binigay ka na sa akin na makakasama ko kapag gusto kong umalis or magpahinga. Nandyan po sila. Talagang sila po yung nakasama namin sa travel, Ate Tony. I think ang biggest challenge ng mga social media content creator, and if you become a squad and a group of friends and then you open your friendship to the public, parang kasi ako naniniwala ako na you can't keep a private relationship in a public arena. Yes. So yung friendship, pag ginawa mo yun in front of everybody, tapos winelcome mo din sila, na feeling nila, barkada rin nila kayo. Yes, yes. So dyan na magsisimula yung mga gagawa ng issue, Yes, yes. intriga. Tapos pag nagkatampuhan kayo, instead of dealing with it privately, ang tendency is because friends tayo lahat on social media, Yes. social media din ang response ko. Yes. Dumating din talaga ako sa point na parang kailangan ko talagang i-accept na kasama talaga sila. Kaya ako nakakapaglabas ng sama ng loob sa kanila. Kasi nga, again, Ate Tony, kinaibigan ko sila, yung mga viewers ko, yung account ko. So parang feeling ko, before, safe place ko yung TikTok. Akala ko parang kahit na magkamali ako or anumang sabihin ko, akala ko mas maintindihan ako. Pero hindi, mali yung parang mga akala ko before. Kaya ngayon, very maingat na talaga. Actually, kahit anong ingat mo pero kapag yung tumaas yung emosyon mo, parang hindi mo mapigilan talaga. Gusto ko malaman, saan mo nakuha yung side na kailangan ko ipagtanggol sarili ko, kailangan ko maging palaban? Simula nung bata ako, Ate Tony, very protective na ako sa mga taong nakapaligid sa akin, especially sa family ko, ganyan. May nabasa ako na nung bata ka, iba yung klase ng palong na tatanggap mo. Yes, Ate Tony. O kasi parang mga pabantay bata levels. Yung mga disiplinang na Yes, Ate Tony. Parang ganun po. Nung na-experience ko naman yun, Ate Tony, ngayon, iniisip ko na lang baka talagang kailangan ko yun pagdaanan. Kasi ito Yung yung madisiplina ng parang, sobra. parang preparation siya talaga sa akin ngayon. Kaya, ilang taong ka nung umalis ka sa bahay ninyo? nauna po yan first year high school. Umalis ka na sa bahay Yes niyo? po, lumayas po ako nung time na may nangyari po. And then, kinuha na po ako nun ng lola ko or ng inang ko po. Bakit ka lumayo sa inyo? Yun nga po, na bugbog po ako ng parents ko. Hindi ko po kinaya that time. So, nagpunta po ako nun sa best friend ko. And then, sinundo na ako ng lola ko. Tapos simula po nun, doon na po ako sa lola ko talaga. Nung nawala po yung lola ko, nung third year high school po ako, wala po akong choice kundi umuwi po ako sa bahay namin. Pero pagkalibing pa lang po ng lola ko, may nangyari na naman po. So, bumalik po ako ulit sa bahay ng lola ko. So, ang nakasama ko na po dun is yung tita ko. Hanggang sa nag-fourth year high school po ako. Tapos nung college, independent na po ako, Ate Tony. Kasi naka-dorm na ako nun. Parang simula first year high school hanggang ngayon po, independent po ako. Kaya ka siguro naging palaban kasi walang nagpoprotekta sa sarili mo kundi ikaw. Yun Yes, ang, Ate Tony. Yes po. yun ang mindset mo. Yes, Ate Tony. Parang walang gagawa nun for me eh. So, parang kailangan ko siyang gawin talaga para sa sarili ko. Kasi parang wala pa ako na-experience, Ate Tony, na someone na talagang nag-stand up for me or someone na kasing tapang ko. Kasi nagkaroon ka ng mga previous relationship. Di ba Yes. pag gano'n na ang babae naghahanap ng love, security, protection. Yes, Ate Tony. So yung protection never mong nahanap sa family, sa lola mo lang nahanap Yes in a po. way. Yes. And then nung nag-pass away si lola, Wala. of course, nagkaroon ka ng mga relationship, di ba? Meron ka bang experience na hindi ka rin na-protectionan sa isang relationship? Yes, Ate Tony. Before yung boyfriend ko ngayon, yung ex ko,
yun po, dun po ako naka-experience ng physical. And to the point na para mag-end yung relationship, kailangan ko pang magdala ng mga pulis para makuha ko yung mga gamit ko. And I remember, after that incident, wala ako na-receive kundi minamak lang din ako sa social media na nabugbog siya or parang nauso kasi that time yung abugbog, aberna, parang ganun. So, yun lagi nilang sinasabi nila na pinagtatawanan nila ako na nabugbog ako, na nasaktan ako. And sobrang hirap, Ate Tony, kasi parang, yun nga, kailangan mo talagang tibayan. Kailangan mo talagang tatagan para sa sarili mo. So if you go through that kind of trauma of being physically abused, nagkakaroon yun ng effect sa personality mo. Yes. So ang naging tendency mo is to have this persona na magiging palaban ako. Yes, Ate Tony. Kasi nabugbog na ako nung childhood, nung past relationship, hindi na ako magpapabugbog. Yes, Ulit. Ate Tony. Yes. Diba? To the point na parang naging dating, nilalabanan mo na lahat. Yes, yes. Lahat ng kaibigan mo, nilabanan mo na. Yun ang Yes. dating mo sa mga tao. Yes. Parang inaway mo na lahat sila. Yes po. Tapos lahat, nagka-issue na. May issue ka na sa lahat ng kaibigan mo. Yes Bakit po. dumating sa ganung point? Ngayon po kasi, ang sinasabi sa akin ng mga tao is masama daw po ako maging kaibigan kasi nilalabas ko yung mga naging baho ng mga naging kaibigan ko. Bakit nga? Pero ang totoong reason po kasi doon, Ate Tony, once you've touched even an ounce of disrespect on the people I love, especially my family, my parents, parang hindi ko po makontrol eh. Hindi ko po makontrol na magsalita, na kailangan kong masabi yung totoo. Kahit pa ikakasira yun ng karir ko, ng buhay ko, basta masabi ko yung kwento, kung saan nagsimula, kung ano yung pinagmulan, kung ano yung totoo. Kasi parang hindi naman ako natatakot, Ate Tony, na ma-judge. Ang kinakatakot ko is mabuhay yung mga tao dun sa storya na akala nila yun ang totoo. Kaya lagi ako, Ate Tony, galit. Lagi akong mukhang Miguel. Kasi gusto ko pong sabihin talaga yung totoo. Kahit po again, ikasira ko. So, yun po yung hindi po maintindihan ng tao. Parang lagi na lang po nilang nakikita is, sadya naman yan. Kung ano na ang sasabihin yan. Lagi naman yung galit, lagi naman may kaaway yan. Pero hindi po nila nakikita yung totoong reason bakit ako nagsasalita. Pero kasi may mga totoo na ayaw aminin ng ibang tao sa sarili Yes, nila. oo. Like, sige, balikan natin yung kay Forda. Ang isa sa pinaka na-hurt siya sa nangyari doon sa live mo is yung mental health na pinagkakaingatan niya and tinatago niya na ayaw niyang malaman ng mga followers because she's still dealing and struggling with it. Tapos, ang pinakahinanakit niya is nilabas mo siya sa social media. Ang tanong niya is, ano yung purpose nun? Bakit kailangan mong i-share? Yung sa mental health po ni Forda, bago ko po yun i-explain sa public, nakabasa na po ako ng mga comments galing po sa kapatid niya or sa mga kaibigan niya na she's dealing nga po with her mental health. So parang nagbigay po yun ng signal sa akin na i-explain na po sa tao. Kasi nga nakikita na po dun sa side nila na be careful daw po kasi yung mental health, ganyan. Kaya nung time na ako na po yung nagsalita, kailangan ko pong i-explain yun, Ate Tony, para mas maintindihan nila kasi tinatag po nila kami as bully. Just because may isa pong out po sa grupo namin. So, pinaliwanag ko po na hindi po kami nambubuli. Na the reason why paulit-ulit po namin na-accept yung mga mistakes ni Forda is because ganito po yung ginagawa. So never ko pong naisip na gamitin po yung mental health or yung kalagayan niya para i-mock po siya. Kung mapapanood niyo po yung video ko, actually napakamahinahon ko po yung pinaliwanag. Napaka-ingat ko din pong sinabi yun. Talagang kamalian ko lang po. Sa mata po ng batas, bawal po talagang makapagbanggit tayo ng mga specific na issue sa health natin. Pero again, Ate Tony, hindi siya something na parang sasabihin ko to para mapahiya siya or
ikukwento ko to para imak siya ng tao. Hindi naman ganun ang intention ko, Ate Tony. Anong Never. intention? Ba't mo Ang siya intention ko nun, Ate Tony, since ang dami nga nilang parang haka-haka, ang dami nilang sinasabi na pinagtutulungan, ang intention ko lang nun, Ate Tony, is maklear po na hindi namin pinagtutulungan, na meron talagang mga previous na conflict na hindi totally naayos dahil nga parang mas nasasapawan siya ng awa, nasasapawan siya ng mental health, nagagamitan siya ng mga ganong klaseng bagay. Pero kung meron ng mga underlying issues, kung meron ng mga di pagkakaintindihan, bakit hindi muna i-resolve privately instead of ranting publicly? Yung sa amin po kasi ni Forda, hindi po siya na-resolve talaga privately kasi after ko po siyang bantayan sa ospital, umalis na po ako. So, hindi na po kami nagkaroon ng time na magkausap. Nagkausap po kami sa message, pero hindi na po namin napag-usapan yung issue. Parang kinalma ko po yung sarili ko and talagang pinakita ko po sa kanya dun sa messages namin sa private na okay po ako, na hindi po ako galit. Kasi yun nga po, iniisip ko po yung mental health niya na baka kapag naisip niyang galit ako or dinadamdam ko pa yun, mas makaapekto sa kanya. Kaya, Ate Tony, talagang pinakita ko sa kanya na, hindi, okay na tayo, okay na yun. Pero alam niya po yun sa sarili niya, na malaki po yung nagawa niya sa akin, sa amin po, magkakaibigan. Kaya, nung napunta na po kami sa TikTok, sobrang na-hurt po kami, sobrang nasaktan po kami kasi may isa po siyang issue na kaya niyang magsalita. Pero yung sa amin po na paulit-ulit po yung inuungkat ng mga tao, never po siya nagsalita doon. Never niya pong kahit simpleng sorry or explanation, wala po siyang nilabas. So, kaya mo naman palang magsalita para sa ibang tao, para sa sarili mo. Pero sa amin, especially sa akin na may mabigat kang nagawa, hindi mo man lang na-acknowledge na ganito yung nangyari or pasensya na kayo or at least patigilin, Ate Tony, yung mga supporter niya na i-bash kami. Kasi yun lang naman yung pinaka-importante dun eh. Kung tahimik na tayo privately, baka pwedeng sa public maipakita mo din na okay naman, na wala namang problema. Kasi nakausap ko siya, tapos hearing your side, ang gusto mo is sana in-address niya or nagsalita Yes, siya Ate about Tony. certain issues na gusto niya yung ma-clear. But ako naman, what if ang mga tao may kanya-kanya silang way of dealing things? Yes. Like your way is going live. Yes po. What if her way is gusto niya private, gusto niya pag-uusap ng tahimik, ng walang social Yes po. media. So, hindi mo maiintindihan kasi yun ang way ng Yes po, pag-deal niya. yes. Hindi rin niya maiintindihan yung way mo kasi ang way ng pag-deal mo is ganito, Yes po. publicly. Yes po. So, ang nangyayari is walang naging malinaw na communication. Wala. Kaya pag walang communication, lalo, and in-involve yung public, lalong gumugulo, lalong po. lumalaki, lalong sumasama. And ang pinaka naka-receive ng tremendous backlash, yung ikaw, yung part mo, Yes sa'yo. po, Ate Tony. Yes po. And talagang somehow, pinagsisihan ko naman yun, Ate Tony, na bakit kasi nagsalita pa ako? Kasi ilang months ko na po yun kinimkim na talagang sinarili ko na lang. Iniyak ko na po yun privately. Pero na-trigger lang talaga ako, Ate Tony, kasi parang bumabalik na naman yung nangyayari before na magpapaawa sa social media. Tapos kami na naman po yung laman ng comment section na si Jen kasi ganyan, wag mo nang samahan si Jen kasi ganito, ganyan. Bully sila, ganyan. So yun po yung pinaka nag-trigger po sa akin para baka sakali na baka pag nag-explain ako, may makaintindi sa akin. Pero Walang nakaintindi. Hindi po ganun Tapos sinatawag ka nangyari. nilang bully, nung nag-live ka, lalo kang lumabas na bully. Yes po, yes po. So parang, Ate Tony, talaga, sumuko na ako. Sumuko na ako actually kasi parang sabi ko, wala na tong kapupuntahan. Parang kahit anong paliwanag ko kasi, hindi na yun nakukuha ng tao. Ang nakukuha na nila is kapag meron akong nabanggit na detalye, yun na yung gagamitin against me. So, gano'n na lang siya paulit-ulit. Kaya sabi ko, alam mo, tama na to. Especially nung nadamay na po yung mga negosyo po ng mga kapatid ko, ng mga family po ng boyfriend ko. Doon na po talaga ako dumapa. Para sabi ko, hindi ko aakalain na aabot
sa puntong idadamay po talaga lahat. Even po yung mga brands. So parang yun na yung reason ng pagtahimik ko, Ate Tony. And nung nakausap ko na rin yung lawyer ko, parang it's time na tumahimik na lang talaga. Meron kang isa sa pinaka talagang, I think, nag-backlash yung kabet issue. Yes po. Na parang the way you answered it, the way you handled it, Yes po. 'di ba? Naku, matitrigger lahat ng mga Kaya legal nga- wife. Yes po. 'Di ba? Tinrigger mo ang mga legal wife. Yes po. Bakit ganito ang answer Yes po. ng other woman? Ano nangyari doon? Kasi Ate Tony, yung issue na po na ito ay I think 2021 or 2022 pa. Oh. May nagkagusto po sa akin na meron pong asawa. Mm. So, nakita po yun ng legal wife na mini-message po ako. So, nagkausap Alam po. mo may asawa. Nalaman ko po huli na po yun. So, minessage po ako ng legal wife and then nagkausap na po ako, nag-explain na po kami, ganyan. And then, I think that time po, nagkapatawaran po or pinatawad niya po ako kasi sabi niya po daw na kinausap na daw po niya yung husband niya, na bakit nga daw po bata pa ako, sisirain yung buhay ko, something ganyan. So akala ko po that time, tumigil na po. Pero parang after ilang months po, lagi pong nagme-message po ulit sa akin yung legal wife na sinungaling daw po ako, na ganito daw po yung sinabi ng husband niya. Ako naman, Ate Tony, paulit-ulit ko pong sinasabi sa kanya na talagang nagsasorry ako sa kung ano man yung naging role ko that time. Pero sana po maintindihan niya na asawa niya po yung gumawa ng kwento sa kanya. Asawa niya po yung nagpaliwanag nun sa kanya. How about my side? Hindi naman po ako naging kabet na binahay po ako, ginalaw po ako. Kilinir mo yun, di ka binahay, di kayo nagsama. Hindi ko po yun na-clear. Iba po yung way ko ng pag-explain sa social media. Kasi that time po, Kasi pagkabit, sobrang- iniisip na nila, binahay, sinamahan. hindi po ganun. Hindi po ganun, Ate Tony. Baka po kasi ang iniisip nila is kabit po ako na talagang may nangyayari sa amin. Hindi Parang po yung mga ganun. pelikulang No Other Woman, Hindi ganon. hindi po ganun. Nagkagusto lang po sa akin yung lalaki. And then, nagkaroon po ako ng issue last year, 2025. Bigla pong lumabas sa social media yung legal wife po. So, doon na po nagkaroon ng mga assumptions na kabit daw po ako, na grabe daw po yung ginawa ko, sinira ko daw po yung pamilya. Lumaki na po siya ng lumaki. Sinira mo ba talaga ang pamilya? No, Ate Tony. Kasi again, hindi nga po ako naging kabit po talaga na hindi po ganun. So, this Eh year di tatanungin nila, anong nangyari? ang tatanungin po nila, anong tawag sa'yo kung Oo. hindi ka kabit? Kasi yun, Kabetstra. kasi yun lang Kasi naman, semi-kabet, so kabetstra. kasi yun lang naman po ang term na pwedeng gamitin sa Oo ganong nga, sitwasyon. naging third party. Pero lilinawin ko lang po, wala pong nangyari sa amin, wala pong pagbabahay na nangyari. Sa ilang araw lang po yun na nag-chat sa akin, yun na po yung na-experience ko na Nung nalaman mong may asawa, in-stop mo yung hindi na po, communication? naka-block na po sa akin yun actually. Nung nag-live ka, tapos may nagsabi sa'yo yung tungkol sa kabit issue, paano yung response mo dun sa live? Kasi hindi naging Yes po. maganda ang Kasi feedback. that time parang dahil po sa mga nababasa ko na ring mga comments, parang kailangan po akong mag-reply sa kanila ng same po kung paano nila ako komentan. Like, kailangan savage, kailangan parang cool ka lang, chill ka lang, ganyan. Pero kung totoo, Ate Tony, na pag-uusap, hindi po talaga ganon. Hindi po talaga yun yung parang pinaka-minimin ko. Oo, kasi parang sinabi mo, oo, yung parang proud ka pa. Opo, ganun. Mali ko nga po talaga yun. Oo. Mali ko talaga yun. Bakit parang ang taas-taas mo pa? Parang ang tapang-tapang mo pa. So, late ko na siya na-realize lahat, yung pagkakamali ko. Ang ano ko lang naman nun, intention ko lang naman nun that time, Ate Tony, is para finally hindi nyo na magamit sa akin yung word na kabit. Para sa mga susunod na issue ko, hindi na yan yung ipanlaban nyo sa akin. Kasi actually, isang content creator po yung naglabas nun. Kaya po ako na-trigger, which is si Kamangyan po. So, nung nilabas niya po yun, parang sabi ko, you know what? Sasabihin ko na to. And then after that, after ng pag-post ko na yun, ilang days,
lumipas, minessage na ako ng legal wife. And actually, privately, okay kami, Ate Tony. Okay kami kung paano kami mag-usap. Nanghingi rin siya ng sorry sa akin kung paano niya ako nasaktan kasi nga sa social media. And ako rin. Sobrang nanghingi po ako ng sorry ever since sa ilang taon po na nagkakausap kami. Ang hindi ko lang po maintindihan is bakit pag public, iba po yung naipapakita nila. Pero privately po, okay po kami. Parang sincere po siya. Nababasa ko pong sincere siya. Ang hindi ko lang maintindihan, Ate Tony, bakit paulit-ulit yung ginagamit yan sa akin? Bakit hindi niyo ako mapakawalan dyan? Bakit nakakulong pa rin ako dun sa bagay na matagal ko nang hiningi ng tawad, matagal ko nang pinagdusahan kasi bago pa ako mapunta sa TikTok, Ate Tony, yung legal wife po, pinagpo-post na po kami niyan sa social media. Even, nadamay na po yung family ng boyfriend ko. Lahat po, nagawa na po niya yun before pa. Hanggang sa kada magkaka-issue po ako, nagagawa pa rin po niya. Hindi ko po alam kung anong klaseng paliwanag or paghingi pa po ba ng tawad yung kailangan ko para mapakawalan niya na po ako dun sa nangyari na yun. Sa label na yun. Yes po. Parang abang buhay na po niyang dinikit yun sa pangalan ko. Kaya sobrang nasaktan po talaga ako. Ano naman yun dun sa isa? Actually, Ate Tony, sobrang dami ko ng explanation din ito sa social media. Pero hindi ko alam kung pag ba may sinabi ako ngayon, pakikinggan pa ba nila or kukuhanin na lang nila yung Pangit. yeah. Kaya parang hindi ko din talaga alam kung paano pa magsasalita kasi parang tinanggalan na nila ako ng boses, Ate Tony. Pero that's not true. Hindi po totoo na binuli ko po siya. Yung mga statement niya po sa live niya na sinabi ko daw po dedepresin ko siya. That's not true, Ate Tony. Hindi ko po kayang gawin yun at sabihin yun sa isang tao kahit po nagkamali pa siya sa akin. That's not true po. Kaya sobrang sakit. Kasi nadamay pa po yung boyfriend ko, nalait-lait pa po yung boyfriend ko. Hindi ko naman po ginawa sa kanya yun eh. Nag-react lang po ako sa bagay na nagawa niya sa akin before. And Ate Tony, sasabihin ng karamihan na dahil lang naman yun sa pabango. Hindi po yun dahil sa pabango. Dahil po yun, nadama yung pamilya ko. Eh kahit naman po siguro sino, kapag po family po yung naging usapan, lalo po at ako pa po yung kinasuhan, talaga po lumaban po talaga ako. Pero i-clear ko lang po na hindi po totoo yung mga statement niya sa live. Kasi privately, Ate Tony, lagi siya nagsasorry, lagi siyang nagsasalita na magbibigay siya ng damage control, magpa-public apology daw po siya. Pero never po yun nangyari. Never niya pong tinupad lahat ng sinabi niya. Pero kinasuhan niya po ako nung mga panahon na akala ko po okay na. Akala ko po tama na. Kasi ilang beses na po kami nagkaayos privately. Pero sa social media po, ang pinoportray niya is 3 years daw po siyang tumahimik. I don't think sa 3 years po na yun, tumahimik siya. Kasi last year lang po, yung issue namin. Lagi po yan, may mga trigger po yan. Kaya po parang lagi akong umaabot dun sa punto na ako na naman, si Jen na naman, nagsasalita na naman si Jen. So, ang dating kasi, may ginawa ka masama sa kanya. May ginawa ba siyang masama sa'yo? Yes, Ate Tony. About po kasi yon sa family ko, especially sa daddy ko. Yung daddy ko po kasi stroke patient. Bedridden na po yung daddy ko and daddy's girl po ako. So yung mga information po kasi na narinig niya habang nandun po siya sa bahay ko is nakarating po sa kung sino. Kasi mga dami accounts po yung nagko-comment sa akin na minamak po yung family ko, especially yung daddy ko. Yung tatay mo pala, stroke. Yung daddy mo pala, bedridden. Ganito, ganyan. Sabi ni Lash, ganito. That-trigger po ako, nagdamdam na po ako. At that time po, hindi naman po talaga kami magkaibigan ni Lash. Hindi po ganun kababaw yung definition ng friendship para sa akin. Kaya up to this day, talagang pinanindigan ko na hindi po kami naging magkaibigan. So, nung nangyari po yun, nagkaroon po kasi siya ng issue before dun sa poster na boyfriend. Kinimkim ko pa po yun.
Pinalipas ko pa yun, Ate Tony. Kasi nga sabi ko, nababash siya, ganyan. Hanggang sa December, hindi po tumitigil yung mga tao. Paulit-ulit po akong tinatanong kung nasa na po si Lash. So, sinabi ko po dun sa social media na hindi na po kami okay ni Lash. And dun na po nag-start yun. Na nagsasalita po ako sa TikTok, siya naman po nagpo-post po siya ng story niya. Like, tinatype lang po niya yung mga statement niya. So, naging sagutan po, yun nangyari. So based on your experience, dealing with everything sa social media, nagpaparinig sa social media, nakakatulong ba yun sa totoong issue? Actually, no. Kaya talagang sobrang pagsisisi ko yun, Ate Tony, na sana pala, kinimkim ko na lang, sana pala, hindi mo na lang nilabas or hindi mo na lang binoise out. Sana pala ganun na lang. Though na aayos po namin yan again, private, pero iba po kasi yung napoportray online. Sasabihin, wala daw po akong tinirang respeto. So ako po parang, Na-trigger ka na naman. trigger na naman po. Parang Sunod-sunod ang mga triggering so hindi siya words. natatapos, hindi po siya natatapos. Ang mga triggers, yun ang napansin ko. Lalo na if you live in social media, your work is in social media, the triggers will never stop. Yes po. Something and someone will always trigger you. Yes, Ate Tony. And it's up to you how you handle those triggers. Kung paano ka magre-react, yun din ang magde-determine kung ano yung marireceive mo. Yes po. Yes. And you have seen it and experienced it. And I think you learned your lesson the hard way. Yes, Ate Tony. I wanted to defend myself, hindi na naman nag-benefit. Yes. I wanted to say my piece, ako yung naging masama. Yes. Diba? Kasi before, bago po pumasok si Lash dun sa kwento, nung kami pa lang po nila kamangyan, hati pa po yung ano ng tao. Tapos nung nag-live na po si Lash at yun na po, in-express na po niya yung sarili niya, wala na po. Parang Natabunan yun na na po yung lahat. nail in the coffin. Parang ito na yung Yes. ikaw yes. talaga ang may problema. Opo, ganun. Si Jen, ang Yes. bottom line ng lahat. Ganun, Ate Tony. Siya ang problematic girl. Yes, ganun po yung nangyari. Parang natabunan na po lahat ng issue, yung tanong ng tao na anong nangyari sa inyo ni Forda. Nawala po yun. Bumalik po ulit yung kay Lash. Na parang ako po, kailan kaya ito matatapos? Kasi nakakapagod ding depensahan yung sarili mo sa mga taong hindi ka naman paniniwalaan kahit anong sabihin mo. Actually, kahit nga after this interview, hindi ko rin Hindi mo alam, di ba? Hindi mo rin Hindi ko na alam. rin alam. Actually, nag-iisip po ako before this interview, parang tutuloy ko pa ba to? May makikinig pa ba sa akin? May willing bang umintindi sa akin after this interview? I-cancel ko na kaya? Or umurong na kaya ako? Kasi alam ko naman na yan. Sasabihin nila. Magagamit na naman against me yung mga statement ko. So parang andun na yung trauma, yung takot na So, ba't tuloy mo? Ba't ka nag-show up today? Kahit takot ka. ang pinaka-main reason ng pagtuloy ko, Ate Tony, is parang kailangan ko ng someone na matalino, makakapagbigay ng guidance. Yung conversation mismo talaga natin, feeling ko yun yung pinaka-kailangan ko right now. Hindi man ma-air to or ano, parang ito lang talaga. May ilabas mo lang. Kasi wala akong mapagsabihan. Even parents ko, sisters ko, wala eh. Wala akong matakbuhan. Wala akong matawag na ate. Kaya from the start, ang tawag ko sa'yo kanina ate. Kasi kapag merong mga ahead sa akin, lagi kong tinuturing talaga na ate. Kasi yun na yung time na magkakaroon ako ng ate. Kasi all my life, ako naman talaga. Na pwedeng mag-guide sa'yo. Yes, ate. Tumulong sa'yo. Yes. Ano yung gusto mo talagang malaman ng mga tao tungkol sa'yo? Sa dami ng label nila sa'yo. Jen is a good friend. Actually. Jen is a good friend. Despite ng... Yeah. Kasi hindi naman ako yun eh. Hindi naman si Jen yun. Yung matapang lagi. Hindi, Ate Tony. Napakamasayain kong tao. Napaka-soft ko. Pero somehow, kapag may mga ganitong nangyayari, talagang Nagiging hard. lumalabas yung ganung side ko. Kasi nga again, parang kailangan kong maging matatag. Kailangan kong ipakita na kaya ko. Sinasabi nilang hindi ka Yes. good friend. Yes, Ate Tony. Paano naging good friend si Jen? Kasi Ate Tony, talagang pagkaibigan ko,
kaya ko talagang ipaglaban. Maaasahan mo talaga ako, Ate Tony. Hindi talaga kita iiwan. Sigurado ako mabuti akong tao, Ate Tony. Sure na sure ako. Kahit pag-gamitin nila to sa akin after this, naniniwala ako. Wala pa po sa kalahati yung nakikita nila sa social media. Sa kung paano ko i-portray yung sarili ko. Kaya based sa pagkakakilanlan ko sa sarili ko, alam kong malambot ako. Alam ko mabuti ako. Akala ko kasi, Ate Tony, mga barkada ko sila or mga kapitbahay ko sila, nakakwentuhan ko sila. Ganun ko kasi lagi yan tinitingnan. Parang, Eh, syempre, pala bago ka talaga. pa lang sa social media, di ba? yes, Ate Tony. Ganun talaga. In your 20s, ganun talaga. Yes. Akala mo friend mo lahat. Oo. Akala mo talaga lahat ng kasama mo, yan na yung friend mo. But, Oo. you know, pagdating mo ng 30s, magkakalagasan na. Oo. 40s, Iniisa-isa. alam mo na kung sino. Mm-mm. So, darating ka rin sa stage na ganun. Sobrang ganda ng outside mo. The inside should also be as beautiful as the Thank outside. you. So, yun na i-work on. Na perfect na yung outside, yung beauty. The beauty is now from within. Yan naman ang ating i-work on. No more hurting. Thank you, Ate Tony. Thank you for watching. Thank you for liking this video, and thank you for subscribing. And most importantly, thank you for forwarding this video to someone who needs it.